Good day mga ka-studio. Today's mukbang, we have bulalo. Tapos mayroon nito yung suka pinakurat na mayroong nilagyan ko pa ng madaming sili. Yan, sarap ito. Bago tayo mag-start, shoutout muna natin mga tropa natin. Shoutout Aljan Tuas Tumban. Classmate ko to sa Mindanao dati sa Tanggob City. Tapos shoutout ko rin mayroong mga channel na nagsusupport din dito mga ka-studio. Imong TV, nagmumukbang din to. Tapos si Mayura HK, Anton Vlog, tsaka si Busing Marte Atindo. Ayan, nagba-vlog din yan. Mukbang din sa kanya. Ang sasarap din ng mga pagkain nila. So, support din natin sila mga ka-studio. Yan, start na po tayo habang mainit pa po. Dahil masarap tong kainin talaga pag mainit. Ito po yung sabaw. Yan, maglalagay ko dito. Ito din kanin natin, kaning tira. Ang lambot na po ng beef. Beef bulalo po ito. Yan, sobrang lambot. Kaya dito mayroon bone marrow. Medyo konti lang siguro bone marrow nito. Pero baka madami sa loob. Check natin mamaya. Yan oh, sobrang lambot. Yan. Kainan na po. Sarap ng sabaw. Yan oh. Init pa. Yan mga ka-studio. Meron din ditong pitsay, ayan. Tsaka mais.
Ang lambot talaga. Masarap dito sa bulalo kapag malambot yung beef. Tagal ko itong pinakuluan. Ito naman. Ang sarap ng mais. Ito naman, try natin. Kunti lang yung bunmaro niya. Yan po. Yan natin. Sarap. Laki ng buto, kunti lang na yung bunmaro niya. Ang sarap talaga ng bunmaro. Laki ng beef, oh. Unod, ako unod. Ang hang ng sausawa, no? Sarap.
Wala nang unod. Meron ng drinks. Excuse me po. That's it mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang natin today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure.